Kimbigitan lumbulan po apanga home quarantine, mihaliwala pong kwento, reklamo, rin pakitunguhan da po rin barangay. Kalupa na po ining sumbong, may karatang po kay CLTV 36. Nuno ka rin, metong mga pong pulising reklamo da, na timbok na po, ini pong kaya katamong kabalen. At ngayon ikakalukuran, pakikya po kaya kayo, itang CCTV maka-install ka rin, nuno ka rin na po itang senaryo, na ang diyan pong mamagitan niya po, ining katarungan pang barangay na kita pong eksena na bigla niya mo pong dinog pagamat akakita naman puro gugiling ngayon kakatamo pong katarungan pang barangay ena na po ikuang tinalakad pauli na po ining kayang kasalungsungan na kalagayan na metong PWD. Sir, emo na ayawat dalang timbok na. Yo po, dala na po itang king kalagayan ko kapasidad tang pamanawat na medyo may bigla ko rin po kitang palyari nga ito. Nakanuapi bata ning 26 anyo sa Jesus Louis Due ning barangay Madapdap Mabalacat City, Pampanga na na ipabalo king madla ing kayang denasang sakit katawan manibat king meto nga alagad ning batas. June 4 anyang miyarap laking barangay hall di Due at ing pulis ay Staff Sergeant Jojo Itona. King CCTV footage ay ni mayakit at dinungos ni ito na iduwe. Tapos, sabi ng mga niya, mayabang ka ba? Sabi ng kanama, sige, inuman tayo, lasingan tayo. Kung gusto mo, patayan tayo, kung anong gusto mo. Saksakan, barilan. Ating ko pong patuni ito. Agpang pakanduwe, nakanuasis yan ing mamilat ang barangay official nung at nambing mekasakuro, pauli ng kayang kabilyan at pamag-blatter mo ing kayang obra. Payaws ko na po yan Kuno po rin Mr. Due. Yan po, makarap yan naman po yung Mr. Due. Isa ko yan, susulat ko po. Gagawag yung blatter report. Kabat ko pong kinignan, ingit ba? Bigla po lilog yan ni Sir, ito na, kaputin mo ko na bigla ko naman. Kumampo, ano yung kapasidad ko? PWD ko naman po, sir. Ano ko naman, yung kapasidad ko. Ay mo na yung arguaya. Ito po, nakakayo naman po yung sitwasyon ko. Kaya po yung tungga, mata po yung... Salado yan. Opo. Tambing neng pekibalwan ng news team, ing sangkanan ning era pami kaintindi. Ang anang duwe, nakano personal pate ing malwa ng era pami kasundo ning siping rang bale. Anya mi bulang niya mo kanu uling kabira-bira, rereklamo rin kayabe yakareng mamarongga king bubong ning bale ng iton. Hindi ka mong sasangkanan Ako balog, baka ita pong may kong alitan dari asawa ning ay apo ning asawa ko. Atila making alitan king taklang aso na ala ko kabalo-balo. Ini siguro po ito ikapalyana po. King pamamunta miging bale ng iton, ikimi na paderya mo ing kakawani karelang duwe. Nga na ning pulis, abisture ing aktual ng pamamasibas batu, ang gyang reng mga balbala tiles ay bat kanu, king siping rang bale. Tuwing gabi, talagang may parang nananadya naman bato sa amin. Ngayon, hindi naman kami makapagbintang o sino. Ngayon, it happened na parang nung gabi na before namin sila nireklamo, nakita sila nung asawa ko na nandun sila sa taas nung second floor ng bahay nila. Na nung nakita sila ng asawa ko, tapos bigla na silang parang umiwas. Kumbaga, ano pa bang intention mo? Kasi nagkasagutan sila dyan regarding na sa napakalit na problema, tayo ng aso. Ito yung mga evidence na nambabato kayo sa bahay, kayo lang ang nagpapagawa ng bahay, kung pakikuhanan niyo po yung bahay nila. Ayan po yung mga ebidensya, pinagsusori lang po namin. Ayan po yung tiles, sa kanila galing yan. Pinagsusori lang po namin sila, sir. So ito sir, nakita ninyo sa mismong yero ho ninyo sa taas. Yung ginan ko po yung umakyat para po kuhanin yung mga ebidensya na yan. Kasi nga, during that time, nung nakita na siya ng misis ko, sabi nila, sige, kuhanin natin kung ano yung mga nakalagay doon. Na, identically, sa kanila galing. Inami na mo naman ning pulis tumbok ne sa Louis Due. Sumasagot pa sa akin, kumbaga parang
parang out of, para na lang tumahimik siya, parang ganun yung naging reaction ko. Hindi naman natin na napag-isipan siguro yung na maling nasabi ko. Pero inaamin ko po, mali po yung ginawa ko bilang pulis. Sana inabaan ko pa yung pasensya ko. Agpangkang Barangay Captain Javier Taruk, metong yamo kareng marakala reklamo apate misisiping baleing kwento ng duwe ngening mika home quarantine. Kare po klase na ning komunidad na sick. O ini po, mididikit la po rin bale. Kaya pong home quarantine, amalalyari, ita pong malatimbage, miraras po ketang maragula pate nung po, ela po mikakasundo. Tambing na naman kanong si Kaswan Taruk, ding dokumentos bayang makakapag-file kaso iduwe nung ela misalese. Yeah, yung kasing tawag yung civil rights yan kailangan nung nanukaman alagad na ng batas o law enforcer for that matter, kailangan tingkang respeto ka rin para mong tao. Panatilyan mo ito, yung pa magkamali na kay mansasarin, mabigla ka mo Pero yung may paya, dapat paisip no. Kareng mumugit kayong kapamahalan. Kareng public service officer, kalupami, kaluparang police. Ating kayong sinumpang katungkulan Agpangkanduwe, plano ne kanong ibalaos ing kaso laban king pulis, ame na sakit kaya. Yakoy Paulo G. Santos para king CLTV 36 News.